to do or even I'm trying to say. Cause every time na narita ako'y napapanig. Di na makagalaw. Hello po mga idol, magandang araw po sa inyo lahat. After dropping the items bilang isang rider, andito po tayo ngayon sa San Pedro Laguna, sa Barangay Lamgam, San Pedro Laguna. On the way home tayo pa from San Pedro Laguna to Muntinlupa. Habang pauwi tayo, kukuha tayo ng konting video, mga hanggang 13 to 14 minutes po. Halika, samahan niyo po ako at panoorin kung saan tayo dumadaan. Ito po ay sa Magsaysay Road pa via San Pedro Laguna, San Pedro City. Medyo may kalayuan itong area na to. Yung item kasi nakuha ako sa Las Piñas na dinala natin dito sa San Pedro Laguna. After kung may hatid yung aking anak sa trabaho, nakakuha ako ng booking or customer via San Pedro. Almost 22 kilometers. Maliit lang yung service fee, pero tsaga-tsaga lang kasi wala tayong regular na trabaho. Sa hirap ng buhay dito sa Pilipinas sa ngayon, kahit pa paano makadagdag man lang pang ulam sa tanghalian. Hindi pwede pong titigil na lang tayo sa bahay para iasa sa iba yung kinabukasan natin. Everyday po kasi natin ko yung aking anak sa kanyang work dito sa Las Piñas. And then after noon po, naghahantay tayo sandali para makakuha ng booking. Kahit saan papunta, basta okay po yung service fee or SF tawagin namin mga rider. Bilang isang rider po, medyo may kahirapan po sa kalsada kasi umulan o umaraw man ay nasa kalsada po tayo upang may hatid ng maayos yung ating mga nakukuhang item. Maliit man o malaki ang halaga nito ay kailangan natin i-deliver ng mabilis para po sa susunod na delivery kung sakasakaling magpa-deliver ulit si customer, andun po yung tiwala sa atin. Medyo mahirap po ang buhay ng isang rider, lalo na po kung napunta ka po doon sa mga area na medyo delikado kasi mayroon po ng mga balita sa ngayon. Mayroong nahuhold up na mga rider, unang-una. Pangalawa, yung mga nahuhold up kinukuha pa yung motor, yung inaagaw motor kung tawagin. At saka yung pinakang worst po sa kalsada, yung mabangga ka ng isang sasakyan at alam nyo na maraming nadidisgrasya ng ganon, hindi na nakakauwi sa pamilya. Kaya sana yung mga customer, yung mga nagpapadeliver, sana maintindihan po natin minsan yung mga rider kung medyo nadidilim, mabagal, magpatakbo or nag-iingat lang siya sa kalsada para po sa pamilya, para po sa kinabukasan, para maiwasan yung disgrasya o aksidente sa kalsada. Ayan po, nandito pa rin po tayo sa Magsaysay Road sa Barangay Lamgam. Medyo mahaba to. Itong Barangay Lamgam po, San Pedro Laguna, ay mayroon pong eskwelahan dito, ang Philippine Polytechnic University of the Philippines. Mayroon pong isang branch dito sa San Pedro Laguna kung saan medyo malayo sa highway. Maraming salamat po sa lahat ng mga subscriber na sumuporta po sa ating channel. Naway ipagpalain po kayo ng ating Panginoon. Ang bahala na po ang Diyos sa inyo magbalik.
Basta po lagi po tayong mag-iingat sa ating mga gawain sa araw-araw, lalo na yung mga lumalabas ng bahay. Wag po natin kalilimutan magsuot ng face mask at saka facial kung kinakailangan. Mandatory po sa atin yung face mask. Mega shoutout po sa lahat ng member ng team Lalabs team at sa lahat ng mga kaibigan natin sa YT at sa mga kaibigan po natin sa ibang bansa bilang isang dating OFW dyan sa Salhia sa Kuwait City, sa Parwania, sa Salmia, yung dati kong trabaho po nung araw. Almost 10 years tayo dyan sa Kuwait nakipagsapalaran. Dahil po nung 2000 ay nagkaroon ng world economic crisis, medyo naapektuhan yung ating company. Kaya exit po tayo. Ka ba? Kasi sa spaceship, isasakay kita. Parang narinig ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship, isasakay kita. Tayo'y pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sariyang mapaglaro itong mundo. Ingatan mo siya. Sabi lang na merong pagtingin. Baka pwede lang kahit papansarin. Sa sarili ko'y magsisinungaling. Tayo'y pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sariyang mapaglaro itong mundo. Andito na po tayo ngayon sa part ng San Vicente, Barangay San Vicente, San Pedro, Laguna. Medyo malayo-layo pa rin tayo sa ating bahay dahil umuwi po yung inyong likod sa Barangay Alabang, Muntinlupa City. Doon po ang ating tahanan. Hanggang siguro mga 13 to 14 minutes lang po ang ating video. Kaya hindi ito pa yung part 1. Meron po tayong part 2 na itutuloy po natin ito pagkatapos ng time. Kasi yung video ko po parang tuloy-tuloy lang. Kung ano yung po nakikita nyo, yun na po yun. Hindi ko po ini-edit yan. O tinatanggal kung ano man yung nakikita sa kalsada. Maliban na lang doon sa mga worst sa senaryo na kailangan tanggalin. Yan lang po ang tinatanggal natin. Ito po, part na po ito ng Barangay San Vicente, San Pedro, Laguna. Andito pa rin po tayo sa San Pedro City, Laguna.
Maraming salamat mga kaibigan doon sa mga patuloy na sumusuporta, nanonood at walang sawang nanonood ng ating video. Thank you po. Lagi po tayo mag-iingat para sa pamilya po natin. Enjoy lang po natin ang buhay kahit na medyo mahirap. Matagal na po ako sa YT, almost 2 years na, pero medyo hindi pa rin po tayo sineswerte ng maayos kahit na ganito. Tsaga-tsaga lang po, nag-i-enjoy naman po tayo. Pagpamahin po ninyo kung medyo malikot na yung ating video sa ngayon kasi hindi po natin naayos sa camera lang. Ang camera po natin ginagamit ay cellphone lang. Bibili tayo ng panglagay sa helmet na phone holder para hindi siya malikot. Kaya ganyan po medyo parang malikot siya kasi yung pinagpapatungan natin nasa unahan lang. Kapag nalubak po siya, medyo malikot na po siya. Yan po, malapit na pong matapos yung ating video. Maraming salamat po. Almost 1 minute na lang po siya. Nandito pa rin po tayo sa Barangay San Vicente, San Pedro, Laguna. Ito pong dinaan natin, pwede po itong daanan ng mga pupunta ng GMA, Carmona, Binyang. Dito po tayo dumadaan. Shortcut po ito pupuntang General Mariano Alvarez. May way po rito. Kung pupunta po tayo ng Carmona, dito rin po ang pinakang malapit na way or hindi traffic. Kaya lang medyo magtataga po tayo dahil medyo paliko-liko siya. At safe na safe po rito. Kahit anong oras po kayo dumaan. Ayan, kung hindi nyo naman po alam ang area na to, pwede na po kayo dumaan ng Binyang. Sa may Governor's Drive. Via Carmona, Cavite, GMA. Dire-diretso na po ng Dasmariñas. Maraming salamat po. May love shoutout po sa ating mga kaibigan.